sanang salita ng hula, mapalad ang nakikinig at tumutupad, mapalad ang nahahapis at sila ay aaliwin, mapalad ang nagugutom at sila ay bubusugin. Sila lamang ang maliligtas, ang magtiis hanggang sa wakas. Sila lamang ang siyang maliligtas. Lalaganap ang kasamaan at sila'y magkakaluluhan. Lilitaw ang mga bulaan dito sa sanlibutan. Makipot ang pintuan patungo sa kaligtasan. Malapad ang pintuan tungo sa kapahamakan. Hanggang sa wakas, sila lamang ang maliligtas. Ang magtiis hanggang sa wakas, sila lamang ang siyang maliligtas. Magandang hapon po muli sa aming mga taga-subaybay. So ngayong hapon po, magpapatuloy po ang ayon sa kasulatan gabay sa katotohanan. Ay, Brother Fernando, hindi na ako nagkamali. Okay, so ngayong hapon ay ako pong makakasama ninyo at ang ating pong makakasama ay patuloy na may iba-ibang, mga iba't ibang mga gawain. So ngayong hapon, kasama ko po si Brother Fernando at tatalakay po kami na isa sa mga interesting topics about po sa ating pananampalataya. So before po ako mag-opening prayer, bibigyan ko po ng pagkakataong bumati si Brother Fernando Camacho Jr. Isa pong mapagpalang hapon sa inyong lahat, mga kapatid at mga kaibigan. Hangad po ng programang ito ng Ayon sa Kasulatan, gabay sa katotohanan, na kayo po ay maabot ng pagtatalakay na ito na nasa maayos na estado ng inyong pong kalusugan at mataas na antas ng inyong espiritual na kalagayan. Hanga din po namin na kayo ay makasama namin sa loob ng halos isa't kalahating oras sa ating pong gagawin pagtatalakay po ngayon. Binabati natin ang ating pong mga kaibigan dyan po sa Russia TV. Yan, at ganun din ang lahat ng membro ng Advent Biblical Ministry at ang kaibigan nating patuloy na sumasampapawid sa pamamagitan ng programang Tanong at Sagot. Yan, kay kapatid na Ray Moncada Verano, isa pong mapagpalang hapon po sa inyo at sa inyo pong may bahay. Ganun din, hindi natin siya makakapili ngayon sapagkat abalang-abala sa gawain ng ating Panginoon, ng kapatid nating ito. Ganon din, binabati natin kapatid na Aldrin Ruetas sa kanya pong patuloy na pagpapalakas. Kapatid na Aldrin, ay namimiss na po kayo ng programang ito. Kaya patuloy po kayo magpalakas sa ilalim po ng ating Panginoong Diyos. Binabati rin po natin ang kapatid na Lino Suniga, kapatid na Linsky. Yan. Wah, hindi po natin siya kapili ngayon sapagkat siya po ay mayroong tinatapos na gampanin. Ganon din, binabati rin po natin kapatid na Nuwal. Yan. Siya po hindi rin natin kapili ngayon sapagkat busy-busy po ang ating estudyante. No? Na siya po ay senior, ano na ba ang kapatid na ano? Senior high. Graduating na ba? Senior high, grade 11. Oh, yan. At busy-busy. Ano po? At
Ganun din, meron po kaming YouTube channel, mga kapatid, pakisubaybayan po ninyo at suportahan. I-type nyo lamang po sa YouTube, Fernando B. Camacho Jr. Yan, lalabas na ang Back to the Truth Ministry. Isang compilation ng iba't ibang mga ministry natin pong sinasamahan. Binabati rin natin ang kapatid na Rocky Tulog. Ayan. Sa susunod na Sunday, ay magiging bisita po natin dito live si kapatid na Denmar Santiago. At bibigyan natin pagkakataon na siya ay ating ma-interview. Ano po, yan. At subaybayan din po ninyo ang si Kristo ang Katugunan. Every Saturday po yan, 3 to 5 p.m. Gayun din ang sagot, ang tanong at sagot. Yan, ano ho. At syempre, huwag niyong kaliligtaan ang ating pong every Sunday, 1 to 5 p.m. ayon sa kasulatan sa iba't iba nitong serye, kapatid na ye. Okay, so thank you, Brother Fernando, sa iyong pagbati. At mga kapatid, ngayong hapon, binabati ko po ang aking kaibigan na si Jeneline Lopera, kanila pong buong pamilya, si Kian, si Sab, at si Brother Rene, sa mami niya, ganyan po kay Charmaine at kay Albert. So good afternoon sa inyo. Binabati ko rin po ang Albiela family. Yan, so hello Jennifer, hello Aria, at kay Mami po Ben. So good afternoon po sa inyo. At syempre, pre, nagpapasalamat po ako sa presensya ng ating director. Kung wala po si Brother Dondon Argente, correct, ay wala po tayong live ngayon. Oh, solo-solo siya ngayon. Yes, at pasalamat din po tayo sa naglaan ng ating snacks this afternoon. Galing po sa kanyang mabait at mapagmahal at magandang may bahay. Iyon, shout out kay Sister Bernadette Argente. Oh. So, maraming salamat. Ang sarap ng spaghetti pataas at pababa. Okay, so ngayong hapon ay, po. Isa-shout out ko muna, yes, sister, ya. Sige. Yung aming ng galingang iglesia, aha, kahapon diyan po sa sukat. Yan. Sa lahat po ng membro ng Sukat SDA Church, okay, binabati ko po kayo. Hindi ko po kayo maisa-isa sapagkat ubod po kayo ng dami. At kami ay nagpapasalamat sapagkat kami po ay tinanggap ninyo ng mainit, ano, umuusok-usok pa, at pinakain niyo po kami ng napakasarap ninyong mga inihanda. Talagang kami po ay nabusog. At syempre, salamat din doon sa aming mga, sa aking mga nakasama kahapon. Ano po, mula kay kapatid na Jesse Gonzalez, sa kabo na kanyang pamilya, at sa tropa, ano, ng kasama namin po kahapon. Ay, maraming salamat sa uulitin. Ayan, yeah. Kapatid na yun. Pasasalamatan ko rin kasi parang nag-take out ka ng parang biko, something like that. Oh, yung malagkit na. Malagkit na parang biko. Anyway, so maraming salamat po sa inyong pakimkim. Pakimkim at pabaon. Pabaon na nasarapan po kami mag-ina, ang aking anak, si Alexis at ako. So ngayong hapon ay i-announce ko rin po, dyan po sa susunod na Sabado, dyan po kami kay Sister Leia Satin Aguila. Yan, dyan po kami sa San Pablo Church. Hindi ko alam kung anong pangalan pa ng church kasi bagong San Pablo, kayo. Laguna na yan, ano? Yes, opo. So kung gusto nyo pong sundan kami, follow lang po kayo. Nandun po kami maglilingkod at medyo matagal-tagal na po kami na-invite doon at sa awa po ng Panginoon ay matutuloy na po ang aming paglilingkod po dyan sa inyo po, dyan po sa San Pablo Church. Oh, ay, samantalahin ko na rin, yes, sister ye, ha? Brother. Kasi marami pong nagchat-chat sa akin, yung iba ay tawag dito medyo nababagot, medyo naiinis ko minsan sapagkat di tayo nakakapag-reply agad. Ano po? Ang dahilan po, mga kapatid at mga kaibigan, kapag kayo nagchat-chat sa akin, medyo matagal po akong makapag-reply kasi kung minsan ay busy po ang inyong maliit na lingkod sa paglilingkod naman sa Red Cross. Kasi oo, kasi hindi lang tayo hindi lang tayo sa pagliligtas ng spiritual kundi maging sa physical. At dahil dyan, sa ating paglilingkod sa Red Cross ay nagiging isa yung dahilan kung bakit pag nag-chat kayo ng umaga, hindi ako kagad nakakapag-reply. Hintay ko pong muna ako'y makauwi. Yeah. No? At pag-uwi ko naman, sa dami ng mga chats naman, syempre uumpisan ko dun sa una,
Tapos, hanggang sa maubos ko yun, matagal akong makarating uli dun sa una na pinag-anuhan ko. Then, sa haba ng aking sinasagot kumisan, ano na, kumisan ka, ano eh, hanggang isang reply lang ako, eh, pakakatulog na ako, naabot na ako ng ano, kumisan, mayroon pang meeting sa gabi. So, medyo lawakan nyo lang po mga kapatid ang inyong pangunawa, huwag nyo namang isipin na kayo ay aking ini-snub. O medyo magpapaliwanag ako ano, mga kapatid, kasi minsan nga po kahit sina Sister Bot hindi niya nare-reply yan. Kaya ang ginagawa nila, ako na lang po yung ad friend ninyo. Kung talagang emergency yan, ako po kasi nagsasabi sa kanya na uy, meron ka palang mahalagang kailangan sagutin. So ako naman po yung nagre-remind sa asawa, kaso po sa sobrang kabisihan niya po talaga, minsan pagdating niya po sa bahay, talagang tulog na siya. At minsan, na-scroll ko yung phone pag may mahalaga, sinasabi ko sa kanya na, ito, emergency to, replyan mo. Ito, speaker ka na pala sa Sabado. Kaya wag po kayo magtatampo. No. Kung magiging friend niyo po ako at talagang urgent, ay ako po, madali po akong sumagot. At then, i-update ko po yung asawa ko. So, type nyo lang po, i-add nyo ako as a friend, Yelen Camacho. Makikita nyo po ang aking ganitong-ganitong itsura. And then, i-add friend ko po. Pero pakilala po kayo kasi ayoko po ng mga poser, something like, kasi alam po natin sa social media ay nag-iingat din po tayo. Yeah. Yun po yung paliwanag namin mag-asawa. Maraming salamat po sa inyong pangunawa. Ayun. Meron pa ako isang announcement kasi ito sinasamantala ko na dahil marami ako na babasang ano kasi na nagchat-chat sa akin. Isnabero daw ako. kagandang-ganda lalaki raw, isnabero. Joke lang. Okay. Doon sa mga nagpe-friend request, mga kapatid, doon sa aking master guide, Fernando B. Camacho Jr., doon sa una kong account, hindi ko na po kayo ma-accept kasi puno na po yung ating ano roon. Kaya yung pong mga nagpe-friend request doon, I'm sorry, hindi ko na po kayo ma-add kasi loaded na po. Kaya dito naman sa second account ko, yung Camacho Baisa Fernando Jr., yan, ay maluwag pa po dyan. Dyan po kayo mag-friend request. Actually, may mga nakahanay rin po yan. Pero, yun pong mga dummy account, mga kapatid, ay hindi ko na po ina-accept. Ano, ang ina-accept ko lang po yung real account, ano po, yan. Kasi kung minsan, yung mga dummy account, mga trolls. Trolls. Ano ba tawag doon? Trolls. Mga ano sila, nakikipag-friend request, pagkatapos, mang-iinis lang, mangkukutsa lang, mang-asar lang. Yes. Opo, kaya hindi ko na sila ina-accept as a friend. Ano po? So kung kayo po ay makikipag-friend sa akin, totoong friend. Oo, totoong friend sana in good ano, faith. In good faith 'yan. Para tayo naman talagang friend. Okay. No? And so, siguro Brother Fernando, idagdag mo na rin. Kung gusto niyo po talaga siyang ma-contact, actually doon sa kanyang YouTube channel, ano po kanyang cellphone number? At the same time, yan din yung GCash number niya po. Kung talagang intention niyo pong matawagan siya at makausap at hindi na kayo ma-add sa kanyang mga Facebook accounts, pwede po kayong tumawag sa kanya at i-text po. Siya yan naman po ay sasagot. As long as kayo po naman po ay nga, faithful sa pag-usap at pakikipagkaibig. Kasi po, nag-iingat din po kami sa social media. Sana po naunawaan po yan ninyo. Maraming salamat. Yan. At kung tatawag kayo, mga kapatid, ha? Text muna bago tawag. Yun. Pakilala po muna kayo. Tapos, huwag nyo pong itaon na working hours. Yung may trabaho tayo. Itaon nyo po yung wala tayong minsan nga, Sister Yen, nahiya ako kay kapatid na Rocky tulog eh. Kasi nakakailang tawag din, hindi ko pa nasasagot. Sisend na lang ng voice recorded tuloy yung sinisend. Yung ating mentor Rocky, pasensya ka na. Voice recorded na lang. Talagang ganyan daw talaga kapag ka, Guwapo?
Pagka-busy. Ah, busy. Oh, busy. Yeah. Sige, kapatid na yun. Okay, so before po tayo mag-start, tayo po muna ay sama-samang yumuko para po sa ating panalangin. Ama naming banalas, masalangit ka sa hapong ito, Panginoon. Kami po ay tatalakay na inyong mga aralin. Nawa, Panginoon, inyong Holy Spirit ang patuloy na igabay sa amin. Pong maituwid po namin ito na kasangayon po sa inyong banal na kalooban. Nawa, gabayan ang bawat isa, lalong-lalo na po ang aming mga tagapakinig. Nawa, ang pagpapala ng langit, ang patuloy na ipagkaloob sa kanila. Bigyan po sila ng malulusog na pangatawan at lalong-lalo na po ng katalinuhan upang maunawaan po namin ang mga pag-aaralan sa hapon na ito. Patawarin kami, Panginoon, kung sa inyo po kami nasumpungan ang nagkulang at nagkasala. Tulong pamahiling at nalangin, alang-alang na lahat, sa pangalan ni Jesus na aming tagapagligtas. Amen. Yan, before tayo mag-start, ayan, nababasa ko na po ang ating mga live viewers. So, shoutout po kay Mami at kay Daddy at ang ating ever supportive. Kailangan may fun day tayo, Brother Fernando. Kailan mo tayo magkaroon ng fun day, Brother Don? May palive. Oy, alam niyo po mga kapatid, ha, behind the camera, ang aming director ay isang kagwapuhan din. Hindi niyo lang alam. Si JL Matugas, ay nako, sana may fun day tayo, ano? Mana sa director, eh. Yes. So, gwapo, eh. Gwapo at magaganda ang ating pong mga cast po ng as. So, binabati ko po si Early 7 Strike Lamb. Very early bird nating laging kasama. At the same time po, nakita ko din po si Wilma Evie Maliari. Good PM po sa lahat. Good afternoon sa sister. At syempre, sinat Toti Santos, sina Ate Shirley. Yeah. Ayan, Ate Shirley and Kuya Emil, they're watching. So, magandang hapon po sa inyong lahat. And then, si Efren Puertes, good afternoon po sa inyo. Ooh. And then, ayan, si Brother Norman Montivon. He's also watching. Good afternoon, brother. And si Kuya Samuel, nakasama po natin a while ago. So, he's also watching. At si Ate Bot, ang ever supportive naman. Pero malulungkot talaga ako, Brother Fernando. Si Ate Bot ay flying to the US. Sana all. Makakapunta rin daw kami dyan. Dyan kami magpapa-fun day. Diba? Pasalubungan mo kami ng ulap, pa. Hindi, gusto ko yung ano, ice. Okay. So, Sister Bot, so good afternoon sa inyo. Magandang hapon daw, sabi ni Sister Anna Patalinho. Good afternoon. Okay. So, kung may na-miss po ako, later po, magbabasa rin po ako muli ng ating mga comments and live viewers na patuloy pong sumusuporta sa ating programa. Ayan. Without further ado daw, sabi ng aking American trainer, ang title po natin ngayong hapon ay, Totoo Bang May Diyos? Yan, sabi ng anak ko, ba't kaya si Papa, pag binabanggit yung Diyos, Josh. Ano ba ito? Anong accent ba ito? So, ngayong hapon po, magbibigay po muna tayo ng marami kasi mga argumento, Brother Fernando, ano, na sabi ng iba, naku, wala namang Diyos kasi sabi nila, to see is to believe. So, kapag hindi daw nila kikita, it doesn't exist. So, ngayon, pag-aaralan natin ngayong hapon, ano ba ang mga patunay at kailangan nating patunayin ito na may mga extrinsic and intrinsic evidences, Brother Fernando, kung totoo ba na may Diyos. So, ang una po natin tatalakayin is argument of cause. Pag sinabi ba nating argument of cause, Brother Fernando, pakipalawakin. Huwag mo kong gamitan ng mga words ni Sister Sha kanina, susceptible. Ganyan, ha? Gamitin natin, medyo padaliin natin kasi ito'y biblical term. So, pag sinabi ba, Brother Fernando, na the argument of cause, paano natin ito magagamit upang mapatunayan natin na totoo bang may Diyos? Opo, yung bahagi po na yan ay isang pag-uusap o pag-aaral patungkol po dito sa katwiran mula sa sanhi. Ano po? Sapagkat nalalaman naman po natin kapag ka pinag-uusapan natin itong the argument of cause o yung pangangatwiran mula sa sanhi, ay isa na itong susi para maunawaan natin na talagang mayroong Diyos. Ano ho? Sapagkat tinatalakay natin to, kapatid na ye, ano? Sapagkat maraming mga tao sa kasalukuyan ang hindi naniniwala na mayroong Diyos. Oh, nag-iingat tuloy ako sa pagbigkas ko ng Diyos, eh. Maraming tao hindi naniniwala na mayroong Diyos. At yung Diyos na ito, na atin pong sinasampalatayan, na siyang lumikha ng langit at lupa, ay isa lamang guni-guni para sa isipan ng mga taong hindi naniniwala na mayroong Diyos. Kesa sa hapon pong ito, sa pagkakataon pong ito, ay tulungan ninyo kami
mula dyan sa comment section, pwede po kayong maglagay dyan ng inyo pong mga maidaragdag. Ano po, para sa pagpapalawak po ng ating usapin. At dito nga, kapag sinabing the argument of cause, ito yung pangangatwiran mula sa sanhi. Ano, na nagsasabi, hindi totoo yung evolution theory. Kasi yung evolution theory, mayroon ding sanhi. Kaya lang may missing link. At yung missing link na yun, hanggang ngayon, missing talaga eh. Oh. Meron namang mga atheist, mga scientist nagsasabi, yung missing link daw, nahanap na. So, hindi na dapat missing link. Hindi yung na missing link. Ngayon, sa mayroon akong nakausap niyan, hinahanap ko ngayon yung missing link na natagpuan kung nasaan na. O ang sabi niya, ay basta meron na. Natagpuan na, missing link. Nabago na. Found missing link. Ayan. Found. Inaanap natin yung katibayan. Wala. Kung nasaan na yung natagpuan na yun, wala pa rin ho. Oh, kaya nga, tanda natin, yung evolution ay nananatili lang hypothesis. Nananatili lang siyang theory. O isang mga pinagkawing-kawing na mga palapalagay ng mga scientifico na hindi naniniwala na may Diyos. Actually, marami na nga scientist kayo, Sister Yee, na naniniwala na may Diyos eh. O, parang ganito, itong the argument of cause o yung katwiran mula sa sanhi. Hindi basta lilitaw ang isang aklat, no? Nang wala itong pinagmulan, Sister Yee. Paano magkakaroon ng isang 100 pages na aklat kung wala itong pinagmulan? Katulad ng ating daigdig, hindi ito basta lumitaw na parang kabuti. Kaya yung sinasabi nating evolution theory, yung ito'y bunga ng isang malakas o malaking pagsabog. At mula sa pagkasabog na yon, lumitaw ang isang napakagandang planeta o ang Earth. Hindi ito ang inaayunan ng pangangatwiran mula sa sanhi. Kasi kapag sinabing mula sa sanhi, mayroon talagang pinagmulan. At ang pinagmulan nito ay walang iba kundi ang ating manlilikha. Mayroon talagang Diyos na lumikha. Ewan ko, Sister E, kung maniniwala ka na yung ating Earth bunga lang ng isang malaking pagsabog. At saan kayo makakakita ng bunga ng isang malaking pagsabog may lalabas na gwapong Fernando Camacho. Yun lang. Yun lang. Uwian na. Merong lalabas na Don Argentina na magandang lalaki. At maputi. Yan ba ang bunga ng pagsabog? Hindi totoo yan. Brother Fernando, kasi nang sumabog daw, may mga particles na magaganda. Meron namang pangit. Kaya daw, iba-iba yung particles na sumabog. Pero alam niyo po, nung pinag-aaralan ko po talaga itong evolution, kasi ako'y nagtuturo din ng science sa aking estudyante, na-discuss din namin na yun nga yung pagsabog, nebula, iba-iba. Pero alam niyo po ba, doon po sa nakalagay sa mga huli, yung ibig sabihin may mga paliwanag sila na iba't ibang pinagsimula ng ating daigdig. Alam niyo po ba sa dulo, pag babasahin niyo, nakalagay doon, everything has not yet been proven yet. Diba? Meron silang nakanote. Kaya sabi ko sa estudyante ko, kung sila gumawa ng theory, sila mismo hindi pa tiyak. Dito na ako sa creation, which is tiyak na tiyak ang ating pinagmulan. Kasi nga parang ganito yung Brother Fernando. Kung galing tayo sa isang pagsabog at nagkaroon daw ng Earth, nagkaroon ng iba, kaya daw lumayo yung mga planeta, Brother. Kasi uminit ng uminit, or minsan daw ay lumalamig, kaya nagkakahiwalay. Alam mo naman natin, ang cold and hot, pagka hindi sila nagsasama. Reunite, So ngayon, ito daw yung mga paraan kung bakit nagkaroon ng Neptune, ng Jupiter, nag-iba-iba daw anyo. Pero alam nyo po ba, laging sa lahat sa huli, ang nakalagay doon, until this time, this theory has not yet been proven. So hindi pa rin nila ito napapatunayan, kahit yung pinakamatatalinong scientist.
Christ. Yeah. Kaya nga yung Pangea, di ba, Brother Fernando, alam mo rin yan, ano, yung pagsabog at paghiwa-hiwalay. Pero minsan nga sinasabi ko sa estudyante, kung sakaling totoo yan, ano, galing lang tayo sa single cell, may isa pang gano'n, no, gantay single cell, pero bakit may Koreans, may Filipino, may matangos ang ilong? At bakit sa ibang lugar, Brother Fernando, may iba't ibang uri ng hayop na makakasurvive sa lamig? Bakit dito sa Pilipinas, walang polar bear? Hindi ba kayo nagtataka niyan kung talagang bigla lang kayong sumabog at naitapon sa iba't ibang lugar kung walang nagdisenyo nito? Yeah. Kaya napakahalaga, mga kapatid, kung tayo ay nag-aaral ng ating mga sciences, kasi Brother Fernand, hindi naman sa ano, kahit nasa Philippines tayo, sabihin na natin tayo ay mga Kristiyano, pero alam niyo po ba, maraming kabataan ang naniniwala pa rin sa evolution theory. Alam niyo po ba yan? At ito pa nga, Brother Fernand, paano ba to? Sagutin mo nga. Isang tanong to ng aking estudyanteng Kristiyano. Kasi daw, pa nag-take sila ng exam, national exam, may tanong doon. How was the world created? Eh, nakalagay doon. Yun nga, evolution, creation. Ang tamang sagot daw, Brother Fernand, dapat piliin ang evolution. Kung hindi, magkakamali sila. Pero sabi ng estudyante ko, dahil Kristiyano, even though I will fail, I will just choose creation. Kasi generally accepted po kasi ang theory na ito. Pero pag tayo nasa pananampalatayang tama, hindi po natin tinatanggap ang generally accepted. Ang tinatanggap po natin yung katotohanan. O Brother Fernand, baka may dagdag ka dyan. Kasi mayroong dalawang uri ng science, mga kapatid eh. Yung exact science at saka non-exact science. Yun pong mga theory, kagaya nitong evolution na inilabas nila Penster, nila Darwin, ito ay non-exact science. Kaya nga sila nananatiling theory, hypothesis, mga palapalagay, bunga ng kanilang pantaong kaisipan. Ano po? Yung isa, exact science. Ibig sabihin, kung ano yung sinasabi ng siyensya, yun talaga, yung eksaktong science. At yan, makikita po natin sa loob mismo ng banal na kasulatan, mga kapatid. Sapagkat ang banal na kasulatan, yan po ay ipinadala sa atin ng Diyos na talagang manlilikha. Ano ho? Kaya nga, mga kaibigan, mga kapatid, kahit na anong klaseng pag-aaral ang gawin ko pag pinag-uusapan itong the argument of cause Wala akong nakitang pagsabok na nagkaroon ng malaking pagsabok pagkatapos lumitaw ang isang malaking building Diba? So, ibig sabihin, yung building na nakita natin naglalakihan o yung maliliit na building, hindi yan basta tatayo. Yes. Meron talagang persona, meron talagang Diyos na nagtayo ng ating planeta. Mayroong mga contractors, mayroong mga architect, designers. Mayroong designers na nagtayo ng gusali. Hindi basta yan tatayo nang walang magtatayo. Yes. Walang aklat sa mundong ito na basta na lang lumitaw pagkatapos ng malakas na pagsabog. Talagang mayroong sumulat ito, mayroon itong pinagmulan. Yan po yung mga pinag-uusapan dito sa argument of cause o yung katwiran mula sa sanhi o mula sa pinagmulan. Ang ating earth, mayroon talagang pinagmulan. At ang pinagmulan ng magandang disenyo ng ating earth, walang iba, kundi ang Diyos na atin pong kinikilala. Ano po, babasa muna ako, kapatid na yan, ang isang talata sa banal na kasulatan. Ito ay nasa Awit, Kapitulo 14, talata po ay 1. Yan, ano po ang sabi rito? Yan, ang mangmang ay nagsasabi sa kanyang puso, walang Diyos. Sila'y nangapapahamak, sila'y nagsisigawa ng kasuklam-suklam na mga gawa, walang gumagawa ng mabuti. Ano daw sabi? Yun daw nagsasabing walang Diyos sa kanyang puso. Yan daw po ay mangmang. Ano? Mangmang. Ibig sabihin, walang nalalaman. Kaya nga kung minsan, kahit na anong taas ng pinag-aralan ng tao sa non-exact science, ipinapahiya ng mga taong walang alam, sabi sa Biblia.
basta't nakasandig ka sa pananampalataya sa atin pong Panginoong Diyos. Mangmang lang po ang wika ng banal na kasulatan ang nagsasabing walang Diyos. Kasi nga, lahat ng bagay dito sa lupa ay mayroong pinagmulan. Kahit nga yung utot may pinagmulan eh. Minsan mabango, minsan hindi. Diba? Lahat talaga may pinagmulan eh. Alikabok may pinagmulan. Lahat ng bagay mayroong pinagmulan, mga kapatid. Eh, kapatid din yun. Okay, so magdagdag lang. Let's go to logic. Mag-logic muna tayo konti. No? Oh, pag may pinasabog ba kay isang bagay, maganda ba? Parang wala pa akong nakita pagsabog na gumanda, Brother Fernando. Unless nagsabog magandang lahi. Ibang pagsabog naman si yan. Ibang adan yan. Ibang pagsabog yan. Sabi pero, nga ni Don, na-interrupt kita. Ano sabi niya? Yung dalawang sasakyan, pag nagsalpukan eh. Maganda ba? Di ba? At saka ako naniniwala, Brother Fern, na minsan, mga kabataan at saka tayo, ngayon nga na-discuss namin sa kabataan na ang mga tao hindi na nakukontento sa hindi magandang bagay. So ngayon lahat nagpapaganda na. Ngayon, ang tanong ko nga doon sa estudyante ko, sige nga mag-isip ka na isang tao na napakaganda or babae o kaya isang lalaking napakagwapo. Tapos, lahat na yon ay kamukha na lang ni Brother Fernando. Papayag ba po kayo kung siya na ang pinakagwapo? Lahat na lalaki sa mundo, kamukha na lang ni Brother Fernando. Eh, wala na nag-design yan. Tayo ay nilikha na iba-iba kasi we have our different beauties. Kaya hindi lang tayo basta lang itinapon sa isang lugar at doon na. Kaya diba, Brother Fernando, no, napakabuti ng Panginoon. Nilikha niya ating mga skin tones dahil sa weather and season and climate na kung saan meron tayo para tayo ay makasurvive. Kaya nga yan ang susunod nating topic, Brother Fernando. Yeah. No, sa number 2, sabi daw po, patutunayan natin na may Diyos, gawa po ng the argument of design. Yeah, kaya nga, Brother Fernando, tatanungin kita, bakit ba ako ang iyong pinangasawa para magkaanak ng maganda? Yo. Ito ba'y disenyo? Yes. Yes. Sapagkat ikaw ay idinisenyo ng ating Panginoon para sa gwapong gaya ko. Yun lang, uwi na ulit. Okay, so parang ganito rin po yan, ano, parang yung sa genes natin, syempre kapag may mga magaganda tayong lahi, kaya nga nung dalaga pa ako, Brother Fernando, bala ko talaga mag-asawa ng Amerikano eh. Kasi sabi ko, I want to have parang beautiful children with blonde hair, blue eyes, kasi nga, gusto ko malahian talaga ng magaganda. Kasi nga po, ito ay disenyo ng Panginoon. Eh, hindi ba kayo nagtataka? Kaya ako, lagi kong sinusuportahan yung mga hindi masyadong, ano ba, pinagpala ng sobrang ganda. Konting enhancement lang, pero hindi natin kailangan baguhin kasi nga, we're beautiful in God's eye. Mm. So, Brother Fernando, maniniwala ka ba na yung mga black o mga Filipino ay pangit at mga Amerikano lang ang magaganda at gwapo? Ay, hindi po. Kahit na ako'y mukhang Amerikano, ba, dito pa rin ako sa mga Pilipino. So dito sa ating pinag-aralan ngayon, Sister Ye, yung the argument of design. Yes. O kung tawagin ito sa theology, theological, o dito sa pangangatwiran, ano ba yung design? Mula sa disenyo. Yan. Ultimo kapatid na Ye, yung relu eh. Diba? Hindi basta kinreit yan ng manggagawa ng orasan ng walang disenyo. Yes. Nilagyan niya yan ng dalawang kamay, minsan tatlo, para malaman natin yung takbo ng minuto, yung oras at yung segundo. Diba? At yan hinubog ng isang matalinong kaisipan. Ganon din naman dito sa ating pag-aaral patungkol po sa pagka mayroong Diyos. Naniniwala tayo na talagang mayroong Diyos sapagkat mayroong nagdesenyo ng lahat ng bagay. Halimbawa, yung binabanggit ni kapatid na eh, yung pagkakaroon ng color bear, di ba? O, yung iba't ibang uri, Sister Ye, ng ano ito? Ano ba? Ayun. Ng oso, di ba? O, mayroong osong pang ano? Pang yelo. Mayroong oso naman na hindi pang yelo, di ba? Mayroong iba't ibang disenyo. Saan ang galing yung disenyo na yan? Sino nag-design yan? Sino naglagay ng magandang disenyo na yan? Di ba? No. Tingnan niyo yung inyong mukha. Bakit yung ilong ninyo hindi ginawang pabaliktad? Iba pasabog. Mamaya,
Brother, magbabasa ako ng comment. Nakakatawa yung comment. Sige, basahin mo muna. Magbabasa muna. Pero bago ako magbasa ng comment, ano, bigyan ko po kayo ng simple na example. Alam niyo po yung Taj Mahal. Yan. Isa yan sa 8 wonders of the world. Kasi isa yung napakagandang pagkadisenyo. Pati yung mga, yung pyramid. Right? Yan, pyramid. Isa pa yan. Matatalinong taong gumawa. Alam niyo po yung history ng Taj Mahal. Kasi dinedicate na isang hari sa kanyang mahal na asawa. Dahil sa sobrang ganda. Actually, Brother Fernand, gusto kong makarating doon. Kasi pag nakapasok ka daw sa loob, makikita mo na nagbabago-bago yung kulay ng iba't ibang mga bato doon sa loob. At alam niyo po ba, ang ginawa niya, pinagpuputol niya yung kamay ng mga nag-design kasi ayaw niyang makopya yung ganda ng isang disenyo ng Taj Mahal. So it means to say, hindi yan basta lang gumanda ng ganyan. Correct, no? Kaya nga may mga architects tayo, Brother Fernan, no, pinag-aaralan mga design para mapaganda. Kaya ang Panginoon, siya ang ating greatest architect na alam natin na siya ay huhulma sa atin ng perpektong mukha. Sabi ng asawa ko, perpektong mukha, no? Binagayin po yan. So, magbabasa muna tayo, Brother Fernan, ng ating mga live viewers. Sabi daw po dito ni Brother, yung mentor, Rocky Santos, sabi niya, meron lang dito snow bear, 5 pesos na isa. So, candy. Snow bear. Tapos ito si Paul Flores, sabi niya, tanong ko lang po, totoo ba na Diyos si Kristo? Naku, mamaya sasagutin po ng asawa ko kasi nagdadasal at humihingi ng tulong rin kasi si Kristo sa Diyos Ama. At sabi ni Kristo, lahat ng nagawa ko ay dahil sa tulong ng Diyos Ama. Ayan, to sabi po ni Joel Manalad, mangmang, sa madaling salita, bawal ko pong masahin. Alam niyo na po yon. Okay, yun lang po, nakakatuwa yung ating mga viewers na nagko-comment. So, yun na, Brother Fernando, Rocky Santos, sabi, no objection, Lord. Dinaintindihan ka daw niya kung sakaling hindi ka makareply sa kanya. Okay. So, mamaya sasagutin natin yan, ano, i-screenshot ko lang yung kay Paul Flores na kanyang tanong. Okay, so magpatuloy po tayo. So, Brother Fernando, idadagdag ka pa po ba sa the argument of design? Oo, yun na nga, yung atin pong pinag-uusapan, ano? Kaya nga, nung nabanggit natin, tingnan huli nyo yung, kung makikita nyo lang, itsura ni Mentor Rocky Tulog. Naku, napakagandang lalaki po. Matangkad na, gwapo pa. Ano? Yeah. At meron talaga ang nag-design ng lahat ng bagay. No? Isa pa, mga kapatid, yung aking binabanggit kanina, bakit yung ating ilong, bakit hindi lumalabas na, di ba? Nakabaliktad ng ganun. Di ba? Bakit pababa yung butas ng ating ilong, bakit nasa baba? Bakit wala tayong nakikitang tao na maraming uri ng tao nakabaliktad yung kanilang ilong? O kaya nakabalagbag? Bakit yung puwet ng tao, bakit hindi nilagay sa noo? Di ba? O bakit doon sa ilalim ng kanyang mga doon talaga sa disenyo ng pagkakalagay ng ating puwet, bakit hindi nilagay sa noo? Diba? O kaya sa tabi ng ating ilong. Bakit? Kasi parang pag-isipin mo, hindi rin naman talaga maganda. Hindi ano? Pwede baliktad. Pag umulan, mapupuno. Yun, isa pa. Hindi ka pwedeng mag-shower. Hindi ka pwedeng mabasa ng ulan. Malulunod ka. Yes. Kaya ganun, sapagkat merong isang matalinong gumawa, nagdisenyo ng atin pong figura o sistema ng atin pong katawan. At yan ay walang iba kundi ang atin pong Panginoong Diyos. Kaya napakapalad natin sapagkat meron tayong dakilang Diyos na dumisenyo ng lahat ng bagay. Ito na lang earth natin, mga kapatid. Sinong may matinong isipan na ito bunga lang ito ng pagsabog? Ang ganda-ganda ng ating earth. Diba? Mabuti pa banal na kasulatan nagsasabi sa atin ng katotohanan. Ngayon, tingnan ho ninyo, meron ako sa inyo ipapa-analyze na sinasabi ng banal na kasulatan, bagamat ang mga atis hindi naniniwala sa Biblia, pero meron lang akong gustong ipa-analyze sa inyo. Tingnan ninyo doon sa aklat ng awit, kapatid na doon, talatang 19. Awit 19. Ang ganda ng pagkakabanggit rin. Ayan, lapag natin sa screen. 1. 19 verse 1.
Tutuloy tayo hanggang 4. Diyan mo sa 1. Ang kalangitan ay nagpapahayag ng kalwalhatian ng Diyos at ipinakikilala ng kalawakan ang gawa ng kanyang mga kamay. O diyan muna tayo ha, patingnan po ninyo. O. Hindi ba minsan ba hindi kayo tumingin sa langit, lalo na kapag kagabi? Hindi mo ba naisip na sino naglagay ng mga bituin dyan? Bakit mayroong napakagandang buwan? Ano ho? Diba? Ang sabi rito, yung kalangitan, nagpapahayag ng kalwalhatian ng Diyos. Hindi ibinigay sa atin ng Biblia para sabihin sa ating may Diyos. Ibinigay sa atin ng Biblia upang makita natin na talagang mayroong Diyos, mga kapatid. Hindi para patunayan na may Diyos, kaya mayroong Biblia. O, kundi mayroon tayong Biblia para malaman natin na mayroong umiiral na Diyos. At sabi rito, isa na sa prueba rito, yung kalangitan nagpapahayag ng kalwalhatian ng Diyos at ipinapakilala ng kalawakan ang gawa ng kanyang kamay. O, hindi basta nagkaroon ng langit. Hindi basta nagkaroon ng kalangitan. Meron talagang nag-design ng mga buntala nito. Oh, ngayon, tuloy natin sa talatang 2. Yeah. Sa araw-araw, ay nagbabadya ng pananalita at sa gabi-gabi ay nagpapakilala ng kaalaman. Talatang 3. Walang pananalita o wika ma. Ang kanilang tinig ay hindi marinig. 4. Ang kanilang pangungusap ay lumalagana sa buong lupa at ang kanilang mga salita ay hanggang sa wakas ng salimutan. At sa kanila inilagay niya ang tabernakulo na ukol sa araw. So dito makikita natin mga kapatid, ano? Sabi rito, yung nakikita nating nagpapatotoo na talagang mayroong Diyos, sa araw-araw nagbabadya ng pananalita. Sa gabi-gabi, nagpapakilala ng kaalaman. Walang pananalita, uwi ka man, tayong naririnig. Pero nakikita natin, kahit walang tinig, kahit na walang mga, wala tayong naririnig na verbal na salita. Pero sa pamamagitan ng mga hugis nito, ng kagandahan nito, waring nagsasalita na sa atin na meron talagang Diyos, kapatid na ye. Ano? O. Diba? Lalo na kapag kagabi, pag tinignan ninyo yung kalangitan, napakaganda. Di ho ba? Minsan nagiging tanawin pa nga natin yan eh, kapag ka walang bituin, ay sasabihin natin, oy, mauulan. Diba? Pagka buhay naman ang langit, napakaganda ng bituin. Pwede magsampay. Diba? Yeah, pwede kang magsampay, walang ulan. Diba? Anong araw nga eh, Sister Ye. Oh, ginagamit nila itong navigation guide. So kung ito ay walang lumika, Brother Fernand, since hindi pa nagagawa no ng mga compass, ang mga relo, ang directions, ganyan, itong ginagamit nila para hindi sila maligaw ng landas, Brother Fernand. Correct. So, talagang nilika ito ng Panginoon upang maging gabay kasi nga po hindi pa nadidevelop ang siyensya. At saka Brother Fernand sa pathfindering ano, natatandaan ko. Meron kaming subject yan na stars. Yan. Pupunta po kami sa medyo mataas at medyo ano ba madaling araw at makikita nyo po na talagang nilikha ng Diyos na napakaganda po ng ating kalawakan. Iba't iba pa nga design dyan, di ba Brother Fernand, na meron pang small, deeper, mga ganyan. At pag-aaralan namin na ang ito pala ay may mga sinyalis din sa mga direksyon para tayo hindi maligaw. Kaya napakabuti ng Panginoon kasi bago pa man tayo magkaroon ng malawak na kaalaman, alam na ng Panginoon kung paano niya tayo gagabay. Ito ba ang masasabi nating walang disenyo? Kung walang disenyo, walang gagabay sa atin. At saka yung natandaan mo ba yung pinanganak si Kristo? Diba? Ano ang ginamit ng tatlong magi? Yung diba? Stars, oh. Yes, ginabayan din sila. Kaya lahat ng nilikha ng Panginoon, sabi nga ni Brother Fernand, itong ating nature, it's the greatest revelation of God. Para maipakilala
paalala na merong Diyos. At saka kung walang disenyo, Brother Fernand, sabi nga sa ating Bible, ano, bakit ang mga anak niya ay namumblema ng kakainin? Samantalang ang mga ibon sa parang ay hindi na kailangan maghanap buhay. Paano pa kaya tayo na mahal ng ating Panginoon? So talagang may mga disenyong nilikha para mabuhay yung mga nilikha niya, hindi na kailangan magbanat ng buto. So, kung ito'y walang disenyo, Brother Fernand, sira ng ecology system natin. Yeah, isa pa yan. Napakaganda. Pag pinag-aralan nyo po ang science, dun lalo kayong maniniwala na may Diyos na lumikha, na may disenyo ang ating buhay. Yeah. Kung titingnan nyo, di ba, bakit merong langaw? Bakit merong mga bakterya? Di ba? Sinasabi natin, bakterya, hindi yan kailangan. Yan po ay kasama sa ating life cycle, sa ating ecosystem. Kung wala ito, hindi po magpapatuloy ang ating buhay. Yes, Brother Fernando, may dadagdag ka. Yan. Kaya nga, ano? Yung nga nababanggit natin, yung mga buntala sa umaga o kaya sa gabi, isang napakagandang tanawin. Nung hindi pa nga nadidiscovery ng mga scientist ang pinaka-itsura ng mga yan . Kung minsan ginagamit yan sa panliligaw ng araw . O kaya sa pagpuri, di ba? Kasing ganda ka ika ng buwan. Di ba? Ngayon, pag sabihin niya, bakasin butas-butas. Kasi ngayon, maraming butas ang buwan. Pag sinabi mo na yan, masasampal ka na kayo. Dapat kasing ganda mo ang rosas, pero marami kang tinik. Kasi nung araw, pag sinabing kasing ganda ka ng buwan, aba, kinikilig yung babae. Di ba? Namimilipit. Ngayon, nakaisipin, mahaba bababa ko. Namimilipit sa kilig . Nung nakita na sa microscope na meron pala siyang mga parang craters. No? Yung kasi ang design ng buwan. Di ba? Bakit ganun yung buwan? Bakit mayroon siyang design na ganun? Kasi mayroong nag-design. Kaya ngayon, di na ngayon ginagamit yung ano . Kasing ganda ka ng buwan. Sasampalin ka na ngayon. Kasi hindi, nakita na yung design ng buwan. Pwede mo naman dagdagan. Oo, sige. Leap year kasi ngayon. Leap year. Hindi mo alam, leap year ngayon hanggang 29 ng February. Yes. O di ba pati ang bilang ng pag-ikot ng ating daigdig. Minsan nagtatanong yung estudyante ko, Brother Fernando, Teacher, I cannot see orbit. Yeah. Hindi naman talaga imaginary line, o di ba? Akala ko ba to see is to believe? Yeah. Bakit napaliwanag ng scientist, mayroong imaginary line na gumagabay? So paano ba yan, Brother Fernand? Sasabihin nila walang Diyos, pero naniniwala sila sa imaginary line? Nakakalito, di ba? Dapat ang scientist, walang imaginary line, meron talaga. Pero dahilan sa nakikita nilang umiinog ang ating daigdig na wala namang, di ba, wala namang humahawak. So ano ito? Yeah. Ito'y disenyo talaga at kamay ng ating Panginoon. Just imagine, nakahang ang isang bagay na umiikot 24 oras at hindi lang yun, umiikot pa siya sa sarili niyang orbit. Yeah. Di ba, napakaganda na nilikha ng ating Panginoon. Correct. At alam niyo mga kapatid, may binabanggit din ng Biblia tungkol yan. Doon sa Roma, Kapitulo 1, Talata ay 20. Tingnan ninyo ang pagkakabanggit dito. Roma 1:20. Yan. Ang wika sa atin ay ganito. Sapagkat ang mga bagay niyang hindi nakikita, buhat, ayun, nakalapag na pala, no? Sige, Sister Ye, malayo sa akin . Okay, sapagkat ang mga bagay niyang hindi nakikita, buhat pa ang nanglalangin, ang sanglibutan ay nakikitang maliwanag sapagkat anto sa pamamagitan ng mga bagay na ginawa niya, maging ang walang hanggan niyang kapangyarihan at pagkadiyos upang sila'y walang madahilan. Ano po ang layunin? Bakit ipinakita na yun pong mga disenyong ito? Upang wala silang maidahilan. Hindi na nila sasabihin balang araw na ay may Diyos pala talaga. Ipinakita na yung hiwaga ng Diyos para ang tao wala nang maidahilan. Kaya lang ang tao talaga patuloy sa paghanap ng kanilang katha . Kaya sabi nung ating binasa kanina, mangmang lang ang nagsasabi na walang Diyos. Kaya mapalad tayo na tayo naniniwala na mayroong Diyos. Ngayon, tingnan ho ninyo . Kung sakali, ilagay lang natin sa neutral. Hindi ibig sabihin na hindi kami naniniwala may Diyos . Ilalagay ko lang halimbawa sa neutral.
Kunwari lang. Oh, kunwari lang. Kung sakali hindi talaga totoo na may Diyos, ang kalalagyan namin, patas lang. Doon sa naniniwala na walang Diyos. Eh kung totoo naman na mayroong Diyos, saan naman mapupunta yung hindi naniniwala na walang Diyos? Eh sabi sa Biblia, yung hindi naniniwala na may Diyos, saan ang patutunguhan yan? 21:8 ng Apokalipsis. Sa dagat-dagat ang nagliliyab na apoy at asopre. Di ba? Doon na tayo sa may Diyos, di ba? Oo. Kaya kung pamimiliin kayo, yes, dito na kayo sa nakalalamang kung sa neutral ground natin gagawin, iisipin. At dito na ako sa naniniwalang may Diyos. Oh, kasi kung talagang mayroong Diyos, aba, mayayari ako kung hindi ako maniniwalang may Diyos. Mapaparusahan ako ng Diyos. Oh. Eh kaysa kakampi ka roon sa walang Diyos. Oh? Oh. Mas nakakalamang mga kapatid, kung maniniwala ka na mayroong Diyos. Oh. Nakikita niyo ba mga kapatid yung ibig naming sabihin? May example ako, Brother. Oh, sige, Kaya. Kapatid. Okay. Ito ay totoong aking karanasan. Sa aking pagtuturo, may mga estudyante talaga akong hindi talaga naniniwala sa Panginoon kasi nga sila ay non-Christians. So isang araw, tinanong ko siya kasi speaking class, nakaranas ka na ba ng isang malaking, hindi kasi pagsubok ang tawag sa kanila eh. Sa kanila yung mga hindi naniniwala sa Panginoon, parang kaya sila nagkakasakit dahil sa maling pagkain, dahil sa kanilang maling gawa. Kaya sila nagiging matagumpay dahil sila ay nag-work hard. So tinanong ko, ano yung pinakamalaking naging problema mo sa iyong buhay? So binanggit niya, noong nagkasakit daw yung mga anak niya ng sabay-sabay, nagpapa-ospital siya, hindi daw gumagaling, Brother Fernando. Eh, hindi siya naniniwala sa Diyos. Pero sabi niya, nung time na yun, trinay niya daw manalangin. Kasi nga naririnig niya, may mga taong naniniwala. So bakit ka nanalangin, nagtry lang, baka sakali. O diba? Kung makikita natin, kung kayo ay naniniwala na walang Diyos, wala na kayong pupuntahan. Correct. Pero kung may Diyos kayo, meron pa kayong masasandigan. Correct. Diba napakaganda? Kaya sabi ko, unfair ka naman, tatawag ka lang pagkailangan mo siya. Eh di maniwala ka na may Panginoon kasi kapag wala kang Panginoon, kapag nasadla ka na sa problema, you must just end your life. Ang mga Kristiyano, maraming pag-asa. Kasi tayo naniniwala wala na meron tayong iniintay na Kristo na darating na ililigtas tayo. Pero yung mga taong walang Diyos, yan yung mga nagpapakamatay, Brother Fernand, nade-depress kasi wala na sila nakikitang sasalba sa kanilang mga problema. Kaya sabi nga ni Brother Fernand, kung sa neutral ground na abay, mas maigi pa na humanap tayo ng ating pananampalataya na talaga naniniwala sa tunay na Diyos. Hindi peke-peke ang Brother Fernand na Diyos, ha? Ang aping dinidiscuss kayo ay totoong Diyos, hindi po yung mga Diyos Diyosan. Opo, just to be clear. O kung may dadagdag ka ba bago tayo punta sa ating last one, Opo, doon sa aklat ng Isaiah, sa Kapitulo 40, talata po 26, ganito po ang ating mababasa, kapatid na ye. 40 verse 26. Yeah. Sige, ako mababasa. Lapag natin sa screen. Okay, itingin ninyo ang inyong mga mata sa itaas at tingnan ninyo kung sinong lumikha ng mga ito na tinutuos ang kanilang hukbo ayon sa bilang. Tinatawag niya sila sa pangalan sa pamamagitan ng kadakilaan ng kaniyang kapangyarihan at dahil sa siya'y malakas sa kapangyarihan ay walang nagkukulang. Nakita nyo na mga kapatid, napakaganda ng salaysay ano po. Oh, itingin anya ninyo ang inyong mga mata. Ano? Sa itaas. Oh, tapos pag nakita ninyo kagandahan, itanong ninyo, sino ang lumikha sa mga ito? Kala ko sasabihin mo, Brother Fernand, tuwing natingin ka sa salamin, sasabihin mo sino kayang may likha nito? 'Di ba? Oh, sino ang lumikha ng mga 'yan? Eh napakaganda. Tama. Oh, bagamat ang tao ngayon hindi naniniwala na may Diyos. Pero sa pamamagitan ng mga disenyo na atin pong nakikita sa ating kapaligiran, sa likas nitong kaanyuan, sa likas nitong disenyo, hindi mo sasabihin walang Diyos. Kaya nga tama lang sabihin ng Biblia. Oh, ang nagsasabing walang Diyos, ito'y mga mangmang. Ngayon, bakit tayo bumabasa ng banal na kasulatan?
Kasi sabi nung akin nakakausap na atheist, eh kahit naman anong basa mo sa Biblia mo, hindi naman ako naniniwala. Sapagkat yung Biblia mo, galing sa Diyos yan. Hindi naman ako naniniwala sa Diyos. Kahit na hindi kayo naniniwala, dito sa banal na kasulatan na aking binabasa, babasahin ko pa rin. Para inyong maunawaan, ma-analyze ninyo na talagang mayroong Diyos. Maliban ang sabihin ng Biblia, na tumingin kayo sa itaas, tapos itanong ninyo kung sino ang lumikha ng mga yan. Tama lang na itanong natin, sapagkat may nagdesenyo ng mga bagay-bagay, mga kapatid. Hindi yan basta na lamang lumitaw, nang walang lumikha at walang dumisenyo. Ano po? Bakit ang ating utak hindi inilagay sa talampakan o sa dulo ng ating daliri, sa hinlalaki? Bakit inilagay ito sa ulo? Pagkatapos ng gawin ng ating utak, nilagyan pa niya ito ng shock absorber. Diba? Mayroon pang may CSF, may fluid na bumabalot sa ating utak. Tsaka brother, diba? May adrenaline rush tayo. Yan ang kamangha-mangha. Sa panahon ng mga aksidente, kaya mong bumuhat ng isang ref. Correct, Paano ba ipaliliwanag yan ng science, di ba? Ito yung mga binigay ng Panginoon na for the sake of emergency, meron talaga siyang dinesign. Hindi yan kaya ng machine. Ang machine ba mayroong adrenaline rush, Brother Fernando? Wala. Ang sagot ng ano dyan, ang sagot ng atis dyan, dahil sa kanyang instinct. Instinct. Sino ang nag-design yan? Mayroon nag-design yan, hindi ang basta. Tanong brother, ang machine ba may instinct? Diba? Napakalaki ng pagkakaiba na nilikha ng tao at nilikha ng Diyos. Ang tao, yun nga, may instinct, may adrenaline rush. Itong created na mga camera natin, may adrenaline rush at may instinct ba yan? Nakapagbabagsak, oops, biglang babalik. Wala. Kasi yan ay dinisenyo lang ng tao na hindi lubos ang kapangyarihan katulad ng ating manlilikha. Hindi ba kayo nagtataka? Napakasimple, di ba? Sabi pa nga ng iba, matalino ang tao, kaya na gawin lahat ng bagay. Kaya ngayong AI, sabi daw, mas matalino pa sa tao. Naniniwala ka ba, Brother Fernand? Tao ang gumawa sa AI. Mas matalino, ibig sabihin ng tao. Bilang baka makonfuse kayo or hindi namin tinututulan yung instinct, kapatid na. Ang sinasabi natin, yung kahit yung instinct, meron ding nag-design. At walang iba, kundi ang ating Panginoong Diyos, kapatid na Ye. Amen. Okay, so punta po tayo sa ating last question kasi nag-uumapaw na po ang ating mga katanungan sa ating YouTube at sa ating Facebook. Baka hindi mo na masagot. So, the last number 3 po tayo, no? Ito po'y patutunayan natin na may Diyos sa pamagitan po ng argument of congruity. Congruent. Pag sinabing congruent, brother, pakipaliwanag mo nga. Opo, ito yung mga usapin tungkol sa pagkakaangkop-angkop ng mga bagay. Nakita nyo, halimbawa, kapatid na Ye, kami, ako kasi, kami ni Ye, pet lovers. Mahilig kami mag-alaga, halimbawa, ng ibon, mga parakeets, mga lovebirds. Napapansin namin, yung parakeets, hindi siya nanganganak ng kabayo. Loro. hindi siya nanganganak ng ano? Ng aso. Yung parakeets, pag nanganak, parakeets din. Ganon din yung isang uri ng lovebirds, yung African bird. Ano? O yung mga eyrings. Ano po? Yung daksan nga namin eh. Nung nanganak eh, daksan din eh. Hindi man lang siya nanganak ng ano? Ng kalapati. Diba? Bakit? Kasi ang Diyos ay lumikha ng pagkakaangkop-angkop. Yan. Congruity. Pagkakaangkop-angkop. Kung ano ang kulay, kung ano ang itsura ng parakeets, manganganak yan, parakeets din. Kung earrings, earrings din. Yung daksan, daksan din. Kaya di ba, Brother Fernanda, no? Sorry to cut you, di ba? Tayo parehong Filipino. Tapos, nanganak ako ng Amerikano. Aba, magdududa ako niyan. O di ba, baka maisip mo,
Teka, yung driver natin, Amerikano yun ah. Oo. Pwede bang mangyari yung Brother Fernand? Hindi po pwedeng mangyari yun. Blue and green yung eyes. Kung ako ang talagang tatay, hindi pwedeng mangyari yun. Oh, pwedeng mukhang Amerikano. Ang kapal! Okay, so it means to say, Brother Fernand, so pag sinabi nating argument of congruity, meron talagang pattern. Apo. Meron yung parallelism. Minsan nangyayari naman po talaga, nagkakaroon ng medyo kakaiba kasi may classmate ako ng high school. Hello, Lenny Jane Ventura, isa sa aming mga muses ng high school. Kasi sobrang ganda naman talaga yan, Brother Fernand. Pero yun nga, ang kanyang parents ay pareho namang Filipino. So, syempre, naitanong ko, bakit mukha kang Mexican? Yung pala, ang kanyang lola ay Mexicana. Ayan. Yeah, kaya huwag kang magtaka kung magkakaanak tayo na baka naman mga forefathers ko ay mga Americans. Pero, kung wala naman sa lahi namin na Americans, ayun nga, brother, baka nasilisihan ka. Kaya magtaka-taka tayo kasi po, sa nature po, kahit po sa science, pag pinag-aralan natin, yung ating mga genes ay galing po yan dun sa ating pinagmulan, kung ano yung ating lahi. Kaya magtataka kayo, may Koreans ba kayong nakita na blonde hair and blue eyes? Wala. Unless may, lalo na ang mga Koreans, Brother Fernand, sila ay monogamous country or talaga namang they try to keep their blood pure. Hindi katulad ng mga Filipinos, tayo po kasi mga mixed blood na. Mixed breed ba, no? Ganyan, okay? Parang asawa ko may lahing Chinese-Chinesean. Ako naman po, may lahi kaming Spanish-Panisan, Spanish bread, mga ganyan. Kasi nga po, tayo naman po ay under the Spain ng ilang taon nga, Brother Fernand? Ilang taon tayo under Spain? Ay, hindi niya alam. 333 years. Imagine nyo, almost 300 years under tayo ng Spanish. Kaya naman, ating mga itsura ay medyo nahahawig na po sa mga Espanyol. Pero kung babalikan po natin na congruity, talaga ang Panginoon ay nilikha tayong magkakatulad. Diba, Brother Fernand? Kaya nga sabi niya, ang daksa namin, yung kinaati siya ng anak, may konting deformities, pero hindi sabihin ng deformities, nanganak ng poodle. Daksan pa rin. Pero may mga extra nga lang na finger, something like that. Kasi po, ang Panginoon ay God of order. Tama ba, Brother Fernand? Opo, tama. Kaya nga, di ba yung mga may OCD, Brother Fernand, gusto pares-pares, pare-pareho. Kasi maganda nga naman tingnan kapag tayo ay nasa order. Kahit sa ating church, sa ating pamumuno, ang gusto ng Panginoon, lahat ng ating ginagawa ay may kaayusan. Kasi po, siya ay Diyos na may kaayusan. So, Brother Fernand, may dadagdag ka pa bago ako magbasa ng ating mga questions? So, para mabigyang linaw patuloy ng atin pong mga kababayan at mga kapatid, mga kaibigan, yung ating pong tinatalakay tungkol sa pagka mayroong Diyos. Ano po? Dito sa the argument of congruity o pangangatwiran mula sa kaisahan o ano pa ba yan? Kaisahan mula sa pagkakaangkop-angkop. Halimbawa, tingnan ho ninyo, yung hangin na inilalabas natin, ano ba tawag dyan? Carbon dioxide. Sino po ang nakikinabang po niyan? Hindi ba yung halaman? Pagkatapos maglalabas din yung halaman ng oxygen. Yun naman ang ating lalanghapin. Yes. Hindi ba't mayroong pattern? Mayroong cycle? May pagkakaangkop-angkop? Hindi yan mangyayari kung ang aasahan lang ninyo ay Big Bang Theory. Yes. Or evolution. Ulit. Kapatid okay. na yun. So katulad na example po ang Mars, di ba? Oo. Sabi nila, pinag-aaralan ng mga scientists ang Mars para daw tayo ay mabuhay doon. At alam nyo po ba, di ba walang taong nakatira? Kasi po, hindi talaga siya pwedeng tirahan. Kasi po, ang atmosphere po doon ay hindi po kayang tirahan ng tao. Kaya, walang taong nag-i-exist. So meaning to say, ang Earth ay talagang nilikha para tayo ay mabuhay ng payapa at may tama atmosphere. Kaya nga yung sabi ni Brother Fernand, kung pinag-aralan nyo yung science, di ba, mayroon tayong cycle ng ating paghinga. Kaya nga, Brother Fernand, yung nagmamas tayo. Sino nagbe-benefit ng carbon dioxide mo? Di ba? Masama sa ating katawan kasi po ito dapat ay nire-release at nililinis po ng ating mga halaman para naman ma-inhale natin ang oxygen. Ganyan kaayos, ka-order ang ating Panginoon. Hindi niya tayo pababayaan na tayo ay malason. Kasi ang
mga laso na inilalabas natin ay nagiging pakinabang sa iba, para naman ito'y maging pakinabang sa atin. Parang ito, brother, is give and take process na nilikha ng ating Panginoon. At di ba kayo nagtataka bakit sa ibang lugar, sa buwan, sa Mars, walang ganyang uri ng mga atmosphere or let's say mga chemical reactions na pwede kayong mabuhay? Kasi po, hindi yan ang nilikha ng Diyos para tayo ay tumira. Pero pinipilit ng mga scientists na try nila daw doon kasi sasabog daw, Brother Fernan, ng ating daigdig sa sobrang init. Kaya kailangan mag-transport na tayo sa Mars. So magta-transport ka ba doon? Magiging alien ka? Ako dito lang ako, Brother Fernan. So ikaw ba, Brother Fernan, naniniwala ka ba na ang Panginoon ay nilikha ang Mars para tirhan ng tao? Eh, kasi kung yung Mars ay nilikha para tirhan ng tao, di dapat mayroon ding Pilipino na ngayon doon. No? Dati pa. Ano po? At ito pa isang bagay, kapatid na Naye, kung bakit naniniwala tayo na mayroong Diyos na nagsaayos ng mga bagay-bagay. Kasi nga, tulad ng ating mga pinag-uusapan, yung pagkakaangkop-angkop ng pangyayari sa ating buhay, hindi pwedeng gawa ito ng isa lamang teorya, ng isa lamang evolution theory. O, talagang merong isang matalinong Diyos na nagsaayos ng mga ito. Mabalik ko yung pinag-uusapan kanina, Sister Ye. No, yung halimbawa, yung kulay dilaw na ibon, pag nanganak yan, dilaw din. Yung loro, parisan mo siyempre, nakapareho niyang uri, loro din ang lalabas. Yung unggoy, di ba? Hanggang ngayon, ang lumilita, ang lumalabas sa kanilang, pag sila ay nagtalik, unggoy pa din. Kaya hindi totoo, mga kapatid. Hindi ko talaga maubos maisip na totoo yung tsuri na ang taoan niya. Galing sa apes. Oo, galing sa unggoy. Na-develop. Tapos, ng homo sapiens. Marami, homo habilis. Di ba? May mga prosesong ganun eh. O tapos hanggang sa natutong humawak ng bato. Natutong maglakad ng straight. Maglakad. Ngayon, tao na. Eh, kung totoo yung sitwasyon na yan, dapat wala ng unggoy ngayon. Kasi nagkaroon na ng evolution eh. Di ba? Kung numero, nagmula halimbawa sa unggoy, pagkatapos kalaunan, billion of years, naging tao na, dapat wala ng unggoy. Kasi hindi pa daw tayo billion of years. Antayin mo. Kaso sino makakita noon? At saka ang point, kung yung mga unggoy dati, kahit pa paano unti-unti. Sa pagdaloy ng million of years, sabi nga nila, billions, naubos na dapat yun. Lahat yun naging tao na. Diba? Pero bakit ngayon may mga unggoy pa? Hindi totoo. Bakit may unggoy pa ngayon? Kasi mayroon ngang rules of congruity. May pagkakaangkop-angkop ang mga bagay. Yung unggoy doon, nanganak, unggoy din. Hanggang sa kasalukuyan natin, unggoy pa rin. Kaya hindi totoo ang tao nagmula sa unggoy. Yung inilabas na Spencer na theory. Diba? Ang tao daw ay kinote niya ito doon sa, ewan ko kung kay Darwin din to eh, na yung pinagmula ng tao doon sa isang lumalangoy-langoy na parang butete. Tapos nang ito ay mapunta sa dalampasigan, natutong gumapang. Naging reptiles. Hanggang sa natuto na, napunta na naunggoy, hanggang sa ang daming iniisip ng tao. No? Na kapagsusuriin mo, wala namang katotohanan, mga kapatid. Mabuti pa nga yung yung kwento ni Malakas at ni Maganda eh. Mayroong pinagmula galing sa Kawayang Malaki, di ba? Mas magandang istorya pa yun eh. Pero, ang maganda rito, mga kapatid, sa ating pinag-uusapan, nakikita natin na talagang mayroong Diyos na nagsaayos ng mga lahi, ng mga tao. Kaya tamang sinasabi ng Biblia, sila ay dadami ayon sa kanilang mga uri. Yan. Sila ay maglalahi ayon sa kanilang mga lahi. Yeah. Kaya, Brother Fernan, galing tayo sa wangis ng Panginoon. Correct. Hindi sa wangis ng unggoy. Biruin po ninyo, mga kapatid. Ewan ko, kung kayo talaga, tinatanggap niyong galing kayo sa unggoy. Ako, hindi ako papayag.
Talagang ako'y galing sa wangis ng ating Panginoon at sa kanyang larawan. Ano? Ayan, pasamantala, Sister Ye. Okay, so, Brother Fernand, magtanong na tayo. Unahin ko na po si Paul Flores. Tanong ko lang po, totoo ba na Diyos si Kristo? Kasi nagdadasal at tumihingi ng tulong rin kasi si Kristo sa Diyos Ama. At sabi ni Kristo, lahat ng nagawa ko ay dahil sa tulong ng Diyos Ama. Yan muna, Brother Fernand. Tama po. Lahat ng yan binabanggit niya nang siya'y magkatawang tao. Yun pong nangangailangan ng tulong yung kanya pong kalagayang tao. Yung dumadalangin sa Ama, yung kanyang kalagayang tao. Sapagkat yung kanyang kalagayang tao nasasaktan, nagugutom, lumalaki, nasusugatan, may kamatayan. Ngayon, bago siya magkatawang tao, o bago siya maging tao, ano muna siya? Ayun. Ganitong ating mababasa sa Kapitulo 1, Talatang 1 ng Aklat ng Juan. Sige, kapatid na Ye, lapag natin 1-1 ng Juan. Yan. Nang pasimula, siya ang verbo, at ang verbo ay suma sa Diyos, at ang verbo ay Diyos. So maliwanag na sa pasimulaan niya, siya ang verbo. At itong verbo na ipinakikilala ay Diyos. Ulitin natin. At ang verbo ay Diyos. Sumaliwanag na yung pinag-uusapan sa John 1:1 ay Diyos. Huwag natin yung likutin ng inyong isip. Ang verbo ay Diyos. Ano nangyari sa verbo? 14. Yan, 1:14. At nagkatawang tao ang verbo at tumahan sa gitna natin at nakita namin ang kaniyang kaluwalhatian. Kaluwalhatian gaya ng sabugtong ng Ama, na puspos ng biyaya at katotohanan. Yung, ano daw po sabi? Yung daw pong verbo, nagkatawang tao. Sa kanyang pagkakatawang tao, tumahan sa gitna natin. Di talagang meron po palang Diyos na nagkatawang tao. Yan. At ito pong Diyos na po ito na nagkatawang tao, balik po natin sa 1:1 ng Juan. Ang sabi rito, yung verbo na pinapakilalang Diyos na nagkatawang tao, ito daw po ay nang pasimula siya ang verbo at ang verbo ay suma sa Diyos. Yun pong suma sa Diyos, sa tekstong Grego, yan po ang ibig sabihin ay nasa tabi o nasa harapan ng Diyos. Sino po yung Diyos na ito na isang persona? Yan po'y walang iba kundi ang Ama. Yan. At ang ating Panginoon bilang anak, tinatawag na verbo. Yan. At ang pagiging verbo po na yan ay Diyos. Yan pong Diyos na ikalawang persona na napapakilala sa terminong verbo, nagkatawang tao. Ngayon, balik tayo sa 1:1:18 naman. Teka, dyan sa 1:1:1, meron ba tayo dyan CEB, kapatid na Dondon? Contemporary English Version. Yan, silapag natin. Ano ba yung pagiging Diyos ng verbo? Pakibasa, kapatid na Ye. In the beginning was the one who is called the Word. The Word was with God and was truly God. Ayun. Hindi po yan Diyos-Diyosan o hindi lang yan basta tinatawag na Diyos, kundi truly God, totoong Diyos. Ano po? In the beginning was the one who is called the Word. The Word. The Word was with God. Nasa tabi o di kay nasa harapan ng Diyos. Yung Diyos, yung nasa tabi ng truly God o nasa harapan ng truly God, yan po ang Diyos Ama. Kaya sa John 1:1, mayroon pong dalawang persona na ipinakikilala. At yung ikalawang persona, totoong Diyos, truly God. Baba natin, kapatid na Dondon, doon sa verse 18. Kapatid na Ye, opo, John 1:18. Opo. No one has ever seen God, the only Son, who is truly God and is
closest to the Father has shown us what God is like. Oh, nakita nyo na, mga kapatid. Talagang mayroong dalawang persona na ipinapakilala sa Diyos, sa aklat ni Juan. At yung banggitin dito, the only Son who is truly God. O, talagang totoong Diyos po yun eh. Diba? Oh. At syempre, kapag mayroong Son, mayroong Father. Ano po? Huwag nyo nahanapin yung Mother. Sapagkat ang ating Panginoong Diyos, wala pong ina na magluluwal kay Jesus Christ. Kaya ngayon paniniwala ng dating daan na si Jesus Christ daw iniluwal ng Ama. Hindi totoo yun, mga kapatid. Maling interpretasyon yun. Yung pagiging anak ng ating Panginoong Hesukristo bilang ikalawang persona, yan po ay titulo. Ano? Hindi yan yung literal na ipinanganak. Sabi kasi ni Kaeli, wala namang imposible na yung lalaki, yung dangasihos na lalaki, yung pang nanganganak eh. Pero dito sa kalagayan Diyos, hindi totoo na ang Diyos ay nanganganak katulad ng sa babae. Ano? Wala akong ganung itinuturo ang Biblia. Ngayon, sabi naman ng Iglesia ni Kristo, hindi anya yung verbo diyan, ang ibig sabihin niyan, isipan. Ibig sabihin niya, ay plano. Ayan. Ibig sabihin daw niya, nagpasimula, may plano. Nagpasimula, ay plano. At yung plano na yun, ang ay plano verbo. Na yun, naging verbo. Tao. Ayan. Ano, naging tao. Kasi sa ibang version ng John 1.14, balik natin. John 1.14. Tignan natin sa King James Version. Yan. Sige, kapatid na ye. John 1.14 ng King James Version. And the Word was made flesh and dwelt among us, and we beheld His glory, the glory as of the only begotten of the Father, full of grace and truth. So nakalagay, no? The Word was made flesh, ginawang laman. Ano ba translation ng unang parapo? The Word was made flesh. Ginawang laman. Ginawang laman. Hindi anya nagkatawang tao. Ginawang laman. Kundi ginawang laman. Alin ang ginawang laman? Yung plano na sinasabi sa John 1.1. Ayan. Yan yung isa sa kanilang tinatakbuhan. Yung iba naman, yung isa pa nilang tinatakbuhan, doon sa pakitingnan mo kapatid sa ang bagong ang Biblia. Yeah. Okay na. Yan. At naging tao ang salita at tumahang kasama namin at nakita namin ang kanyang kalwalhatian gaya ng tanging anak ng Ama, puspos ng biyaya at katotohanan. Ayun, yun daw plano, naging tao. Kaya hindi daw anya persona. Kasi pag sinabing ginawa, naging, yung plano, hindi tumutukoy yun sa yung plano, persona na agad. Plano pa lang. Kaya yung plano, dumating ang kapanahon na naging tao. Yung plano na ginawang tao, yun ang kanila pong haka-haka. Pero mga kapatid ko, sa banal na kasulatan, yun hong verbo, hindi siya basta plano eh, mga kapatid. Kundi isa ito sa pagkakakilanlan o pangalan ng ating Panginoong Hesukristo sa kalagayan ng Diyos. Ganito ang ating mababasa. Doon sa aklat ng Apokalipsis, talata ay 19, talata ay 13. Tingnan ho ninyo ang bagay na ito. Diyan tayo sa ang Biblia. Opo, 19 verse 13. Ayan, basahin ko ha. Sige po. Siya'y nakasuot ng damit na inilubog sa dugo at ang kanyang pangalan ay tinatawag na ang salita ng Diyos. Oh. Sa anong salin po yan? Ang bagong Biblia. Ang bagong ang Biblia, ang kanyang pangalan na ang salita ng Diyos sa ang Biblia. Pareho lang naman yan, halos eh. Sige po.
Yan na yan. Sige, Sister Ye. At siya'y nararamdaman ng damit na winisika ng dugo at ang kaniyang pangalan ay tinatawag na ang verbo ng Diyos. Hindi ba pareho rin ang nasa 1-1-1? Oh. Kahit yung binasa natin saling kanina, yung ang bagong, ang Biblia, ang salita ng Diyos o ang kanyang pangalan ay tinatawag na ang salita ng Diyos. Pag binasa nyo yung John 1:1, ang nakalagay din salita ay Diyos. Kaya yung pagiging berbo, hindi po yan isang uri lamang ng pagpaplano o kaisipan o isipan, kundi yan talaga ay isang persona na tinatawagan niya, ano sabi roon, na ang kanyang pangalan tinatawag na ang berbo ng Diyos. At ang berbo na ito, nararamta ng damit na winisikan ng dugo. O, kaya talaga, isang persona ito, hindi lang ito basta isang isipan eh. Ano pa ang katunayan? Baba natin, kapatid na doon. Binasa natin yung awit yung Apokalipsis 19, talata ay 13, ano? Yan. Ibaba natin sa talatang 15. Tingnan po ninyo. At sa kaniyang bibig ay lumalabas ang isang tabak na matalas upang sa pamamagitan nito'y sugatan niya ang mga bansa at kaniyang paghaharian ng tungkod na bakal at niyuyurakan niya ang pisaan ng ubas ng kabangisan ng kagalitan ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Hindi ba't ang makakagawa niyan isang persona? Di ba? Nililiwanag sa atin sa talatang 13, nararamta ng damit yung tinatawag, yung kanyang pangalan na berbo ng Diyos. Sa talatang 15, mayroong siyang bibigi, di ba? At may kapangyarihan siyang yumura. Tuloy natin sa talata pang 16. At siya'y mayroong isang pangalang nakasulat sa kaniyang damit at sa kaniyang hita, hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Napansin ninyo yung bawat paggamit ni Apostol Juan, laging nasa personal pronoun, kapatid na naye. At dito sa bahaging ito, may hita nga na binabanggit din eh. At ito anya, hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon. Sino yon? Ibabalik na naman ninyo sa 13, yan yung ang kanyang pangalan, tinatawag na ang berbo ng Diyos. Yan. Kaya pong ating Panginoon Jesucristo, bago magkatawang tao, siya muna ay Diyos. Nang siya'y nagkatawang tao, nagkaroon siya ng dalawang naturalesa. Ang pagiging Diyos at ang pagiging tao, ayon sa banal na kasulatan, kapatid na. Okay, thank you, Brother Fernand. So, napakaraming tanong ni Brother Patrick. So, ilan kaya ang ating babasahin? Pero, shout out daw po muna na kay kapatid na Linsky at kapatid na Fernando, my friends and mentors. Happy New Year po. Happy New Year, Brother Patrick. Ito, marami siyang tanong. Isa, dalawa, tatlo, apat. So, ano bang gusto mo? Mamili ka na lang. Yung una siguro, ano? Sige. Ang sabi po ni Brother Patrick Gonzalez, ano po ba ang true meaning ng born again at pagkakakilanlan nito? At sa dami ng samahang pananampalataya, ay sino ba talaga ang tunay at totoong born again Christian? Yan. Ang tunay na born again ay hindi tumutukoy sa ikaw ay nabinyagan o binuhusan ng tubig sa ulo, ito po ay isang experience na nagaganap sa buhay ng isang tao. Pag sinabi pong born again, binago ng atin pong Panginoong Diyos. Ipinanganak mula sa sistema ng ating Ama sa langit. Kaya nga pag binasa ninyo yung 1:3:3, yung ipinanganak na muli, sa tekstong Grego niyan ipinanganak mula sa itaas. Na ang ibig sabihin, sa konsepto ng mga Hudyo, ipinanganak mula sa kalooban ng Ama o ipinanganak mula sa sistema ng ating Panginoong Diyos. Yan ang tunay na born again. At yan, hindi isang relihiyon. Kundi yan ay isang karanasan o experience na nararanasan ng isang tao na regenerate. Sa pamamagitan ng biyaya ng ating Panginoong Jesucristo. Kaya kung ang iniisip ng ilan pag sinabing born again,
O yan yung relihiyon. Yan yung relihiyon o mga sekta. O hindi po siya sekta. Yan po ay experience na nangyayari sa isang tao. Na ang tao, dating makasalanan, dating namumuhay sa kasalanan, nang tinanggap niyang ating Panginoong Jesucristo, ang sabi doon sa Juan 1:12. Kapatid na Dondon, Juan 1:12. Pagkatapos na ang tao, nakilala niya, kinilala niya ang kanyang sarili na isang makasalanan, na nangangailangan ng tagapagligtas, at nakilala niya si Kristo na, na yan ang magliligtas sa kanya, at tinanggap niya ito sa sumampalataya, ganito ang mangyayari. Datapwat ang lahat ng sa kaniya ay nagsitanggap ay pinagkalooban niya sila ng karapatang maging mga anak ng Diyos. Sa makatuwid bagay, ang mga nagsisisampalataya sa kaniyang pangalan. Iyon, ano po ang wika? Kapag tayo anya'y sumampalataya, ang gagawin ng Diyos, bibigyan niya tayo ng karapatang maging kanyang anak. At siya naman, matawag nating ama. Yan ang born again, mga kapatid. Nababago ang kanyang sitwasyon. Nawawala na yung dati niyang pagkakakilanlan. Kaya ang wika sa atin, buot sa ikalawang Korinto, Kapitulo 5, talatay 17. Tama ba yun? Tignan natin, ha? 5:17. Sige, pakilapag natin. Ikalawang Korinto. Nandiyan na ba? 5:17 ba? Wala. 5:17. Ah. Oh. Yan. Kaya't kung ang sino man ay nakay Kristo, siya'y bagong nilalang. Ang mga dating bagay ay nagsilipas na. Narito, sila'y pawang naging mga bago. Iyan ang pagiging born again. Experience. Kung ang sino man ngayon, nasa panig na ng ating Panginoong Jesucristo, binigyan na siya ng karapatang maging anak ng Diyos. Ang sabi rito, yung mga dating bagay, yung luma niyang pagkatao, inalis na yon, binago na yon, at naritoan niya, sila'y pawang naging mga bago. Oh? Kaya sabi ni Apostol Pablo, ganito, Galacia 2:20. Galacia 2:20. Okay? Ako'y napako sa krus na kasama ni Kristo at hindi na ako ang nabubuhay. Kundi si Kristo ang nabubuhay sa akin at ang buhay na ikinabubuhay ko ngayon sa laman ay kinabubuhay ko sa pananampalataya. Ang pananampalataya na ito'y sa anak ng Diyos na sa akin ay umiibig at binigay ang kanyang sarili dahil sa akin. Yan ang tunay na born again. O tunay na na-regenerate ng ating Panginoong Diyos. Ang sabi ito, hindi na pala siya ang nabubuhay sa kanyang sarili. Ang buhay ngayon na kanyang ikinabubuhay ay sa pananampalataya na sa anak ng Diyos, na sa pamamagitan ng anak ng Diyos, oh, siya'y namatay para sa atin. Ito ang tunay na born again. Kaya nga, ang tunay na born again, makikita ninyo sa pamamagitan ng kanyang bungay. Kung nung araw, kumakain siya ng baboy, ngayong tinanggap niya si Kristo at ang sinusunod na niya kalooban ng Diyos, hindi na siya kakain ng baboy. Sapagkat ang buhay na kinabubuhay niya ngayon sa laman, ikinabubuhay niya sa pananampalataya. Ay, paano? Eh, kung yung taong ito, nagsasabing born again. Kumakain pa rin ng baboy, ng mga karumal-dumal. Anong sabi ng Biblia? Tunay bang born again ito? Basa. Sa Roma 1:18. Sige nga, tingnan natin. Roma 1. Teka ha. Kasi meron akong titignan ko muna doon sa Roma. Wait lang ha, bago ilapag yung talata. Saan nga ba yung kapatid na Dondon yung Roma 6, DC 6? Gusto ko mabasa dyan, yung mga kapatid, tulungan nyo nga ako dyan sa
himpapawid. Ang kanilang Diyos ay ang kanilang tiyan. Sige, magandang talata yun eh, para mabasa ng atin pong mga kapatid. Diyos ay tiyan. Oo. Parang sa 6:18 yata yan eh. Hindi, ng Roma yan eh. Saan ba yung laging ginaga? Ha? 1618. Oh, tama. Thank you, kapatid na Dondo na. Yeah. Sige, kapatid na Ye, 16:18. Sapagkat ang mga gayon ay hindi nagsisi paglingkod sa Kristong Panginoon, kundi sa kanilang sariling tiyan at sa pamamagitan ng kanilang mabuting pananalita at maiinam ng mga talumpati ay dinadaya ang mga puso ng mga walang malay. Yan. Kaya kung mayroong Christian, mayroon namang Christian. Yan. Kapag ka ang tao ayaw paawat sa pagkain ng karumal-dumal, sino daw po ang kanyang dinidiyos? Yung kanyang tiyan. E ano ibig sabihin nun? Hindi siya nabubuhay sa pananampalataya. Dapat, ang buhay na kinabubuhay natin ngayon, ikinabubuhay natin sa pananampalataya sa anak ng Diyos. E kung ang sinusunod ninyo, ang inyong tiyan, hindi kayo tunay na born again. Ang mahirap niyan, mga kapatid, baka pag hindi kayo nagbago, burn again. Mapupunta kayo doon sa kapahamakan. Malalagay sa peligro ang inaasahan ninyong kaligtasan. Baka yung inyong iniisip na kaligtasan ay mabiguho kayo. Kaya ang tunay na born again, yung binago ng ating Panginoong Jesucristo binigyan ng karapatan na maging anak ng Diyos, ito yung mga taong sumusunod na ngayon sa 10 utos na dati ay hindi sumusunod. Hindi na ngayon kumakain ng karumal-dumal na dati ay kumakain ng karumal-dumal. Yung dating lasenggo, ngayon hindi na. Yung dating nabubugbog ng asawa, ngayon hindi na. Bakit? Sapagkat napatulpo siya ay na-regenerate na. Nabago na. Kala ko napatulpo na. Napatulpo na. Siya ngayon ay isa ng tunay na born again. Yes. At kapag kaganyan, Adventist ang bagsak po ninyo, mga kapatid. Amen. Okay, so wala na po tayong enough time. So magbabasa po ako ng ilang mga comments sa ating comment section at saka Brother Patrick Gonzalez. So sa susunod na linggo, ipo-forward ko po inyong mga katanungan. Hindi ko lang po sure kung may pa-eri po tayo sa linggo, pero I'll make sure po na isi-send ko po ito sa aking asawa kasi mukhang may live debate po sila. Pagpanalangan nyo po na ito'y matuloy, at kung sakaling may live debate, ito na po ating fun day para makita nyo po ng personal ang aking asawa. So ngayong hapon po ay magpapasalamat po ako sa ating mga live viewers. Para po kay kanina nakita ko Brother Fernando, si Albino Hamora, so shout out sa iyo. Salamat sa inyong patuloy na pagsubay bye sa ating programa. Ganyan rin po si Joel Manalad. Okay, si Kirma Karyoku. So good afternoon or good hapon po. Good hapon, sabi niya good hapon sa lahat. Good afternoon po sa iyo, sister. Amen, and amen. Then si Noriel Cool Gabasa, amen, sabi niya po. At si Efren Fuertes, amen po. Ayan, si Patriosyo Ben Codias, hallelujah, amen, praise God. So, ito lang po yung mga nahahagip ng aking mga mata. Kung hindi ko po kayo nabati or nabasa mga comments, ay pagpasensyahan nyo na po. At baka si Brother Dondon, meron pa ba or wala na? So, next week po ay magpapatuloy po yung ating programa. Brother Fernan, baka may announcement ka before ka mag-closing prayer. Yep, January 14. 2024, alauna hanggang alas 5 ng hapon, meron po tayong live debate. Ang una pong serye ng atin pong debate ay sa pagitan ng kapatid na Denmar Santiago, yung dati nakakadibati natin na Roman Catholic apologist. Adventist na ulit. Oo, na head organizer ng debating team, na patuloy na nagsusuri ngayon, debatidor na at tagapagtanggol na ng Seventh-day Adventist. Yan po ang unang haharap kay kapatid Denmar Santiago sa katayuan bilang Adventist, at ang kanya pong makakausap dito ang kapatid na si Pastor Sustento. Yan. At si Pastor Sustento ay isa pong end times believer.
At yan po ay isa ring marami-rami na rin pong grupo po yan. Maganda po ang kanilang pag-usapan sapagkat yan ay nakatala sa aklat ng Daniel. Ang ikalawa namang bahagi ay sa amin ng dalawa ng kapatid na Eric, Pastor Eric Villanueva. Villanueva. Pastor Eric S. Villanueva. Yan ang isang uri din ng born again. Yan, kaya po sa darating na linggo, wala po tayong live broadcast, ang meron tayo live debate, pero ito ay e-air din, kapatid na doon, ano? E-air din dito sa programa ng Ayon sa Kasulatan. At magkakaroon po yan ng simultaneous na pag-e-air kasi ang iba pang mga palatuntunan ay maglulunsad din po ng kanilang live program. Kaya antabayanan po ninyo at patuloy nyo pong idalangin sa Panginoon na ang katagumpayan ng kanyang bayan ay patuloy na manayo hanggang sa huling kapanahon ng kapatid na iyo. Amen. So ngayong hapon po sa ating programa, tayo po ay magtatapos sa pamamagitan po ng... Mapalad ang bumabasa ng salita ng hula. Mapalad ang nakikinig at tumutupad. Mapalad ang nahahapis at sila ang